Mayroon akong kwento, makinig kayo. Mayroon akong kwento, handa na ba kayo? Ay nako, hindi talaga ako manganganta. Gayon pa man, ay magkukwentuhan pa rin tayo. Gusto nyo bang makarinig ng kwento na may kwenta? Tama ang narinig nyo. Ang kwento natin ngayon ay Kuwentong May Kuwenta, sapagkat magtutuusan tayo habang nakikinig kayo ng kwento. At ang kwento natin ngayon ay pinamagatang Lola Puti, kabilang sa mga seryeng matematika, sa panulat ni Russell Molina, iginuhit ni Vanessa Tamayo at tinalathala ng Adarna House. O, simulan na natin! Mahina na ang mata ng aking lola. Ganyan pag may edad na, ang sabi niya. Pumupurol talaga. Kaya sari-sari ang pinahanap niya sa akin. May aspile, may lastiko, may butones, tabletang aspirina, pati hikaw na madalas mahulog sa sahig. Pero tuwing linggo, pag bumibisita ako sa bahay ng aking lola, puting buhok ang pinahanap niya. Bunutan mo nga ako ng puting buhok, iha! Ang laging lambing niya. Si lola talaga, nagpapabata. Bibigyan kita ng 25 centavos sa kada hibla. Ang pahabol niyang buyo. Ilang puting buhok kaya ang dapat kang bunutin? Ang tanong ko sa sarili bago ko mabili ang gusto kong laruang eroplano. Mahal daw yun, sabi ni nanay. 200 piso. 200 pesos. Sige nga, kwentahin natin. Sabi ko sa inyo ang kwentong ito ay may kwenta. Sa talas ng aking mata, walang nakatataka sa puting buhok sa akin. Kahit na yung nagtatago sa makapal na bungkos ay nahuhuli ko. Ang bawat hibla ay may katumbas na barya. Oh, ayan, may pambili ka na ng candy ha! Inabutan ako ng lola ng 5 piso. 50 centavos lamang ang candy sa tindahan ni Tandang Tino. Ilang candy kaya ang mabibili ko? Wag na lang kaya, baka mabulok ang ngipin ko. Kaya pag uwi ko sa bahay, ay niabot ko na lamang kay nanay ang mga barya na bigay ni lola. Nilalagay ni nanay ang lahat ng aking pera sa alkansya. Kung makabubunot ka ng 6 na puting buhok tuwing linggo, ang tanong ni nanay sa akin, magkano kaya ang maiipon mo sa isang buwan, anak? O kaya sa isang taon? Napakamot tuloy ako ng ulo. Dapat yata'y binili ko na lamang ng candy ang perang binigay ng lola. Minsan, habang binubunutan ko ng puting buhok si lola, ay napaisip ako. Ilang hibla ng buhok kaya mayroon si lola? 864,000 kaya? Kung bibilangin ko ang 864,000 ng isang hibla sa bawat segundo, ilang araw ko kaya matatapos ang pagbibilang? Aray, iha! Ang biglang hiyaw ni lola. Hayaan tuloy sa lalim ng pag-iisip ko. 3 itim na buhok ang sabay-sabay na nabunot ko. Ang haba-haba naman ito. Pinakita ko kay lola. Ang puting buhok na nabunot ko. Aba,
Mga 25 sentimetro na siguro yan, ang sabi niya. Pero hindi siguro hihigit sa 1 metro. Lumipad na naman ang utak ko. Ano kaya kung ipunin ko ang lahat ng puting buhok na nabunot ko at pagbuhulin ko ang mga dulo? Makagagawa kaya ako ng tali para sa aking saranggola? Sabi ni tatay, 5 metro raw ang haba na tali na kailangan para makalipad ng maayos ang aking saranggola. Ilang puting buhok kaya ang dapat na ipunin ko? Oh, nasasagutan niyo ba? Nakukuha niyo bang magtuos habang nakikinig ng magandang kwentong to? Ilang metro kaya ang kailangan niya? Ilang buhok kaya ni Lola ang dapat niyang bunutin para maging tali ng kanyang saranggola? Ay! Aray! Aray ko, iho! Naku po, napahiyaw na naman si Lola. Sa tuwing pagbisita ko kay Lola, ay napapansin kong dumarami ang kanyang puting buhok. Dati-rati, mangilan-ngilan lang ang aking nabubunot. Ngayon, mabibilang ko na ang itim na buhok. Nako, iho! Tumatanda na talaga ang lola mo, ang bulong niya. Huwag mo na akong bunutan ng puting buhok at baka ako'y makalbo. Pag binunot ko ang lahat ng buhok ni Lola at pagbuhulin ko ang mga dulo, saan kaya aabot ang tali ng saranggola ko? Pagka-uwi ko noong isang araw, ay binuksan ko ang alkansya ko. Marami-rami na rin palang puting buhok ang nabunot ko. Marami-rami na rin ang naipon ko. 880 na tig-25 centavos. Binilang ko sila ng 3 ulit. Magkano kaya ang kabuuang halaga nito? Magkano kaya yung naipon niya? Ang dami naman yan, ang sabi ni nanay. Dalhin mo yan kay Tandang Pino at papalitan mo ng tig-5 piso. Ilang 5 piso kaya ang makukuha ko? Ang daming candy siguro nito. Oh, ilang 5 piso kaya ang katumbas ng kanyang naipong tag-25 centavos? Halika, iho! Sasamahan kita sa Divisoria. Ang kayag sa akin ni Lola. Bilhin na natin ang laruan mong eroplano. Napatalon ako sa tuwa. Nagkalansingan tuloy ang mga tig-5 pisong barya sa aking bulsa. Habang nakasakay kami sa jeep, ay kinuwentuhan ako ni Lola. Alam mo ba na 1.5 oras ang papunta sa Divisoria? Pero pagpabalik, 10 minuto lamang. Paano kaya nangyari yun? Ang galing talaga ni Lola. Siguro nakatatalino ang puting buhok. Sige nga, may pagkakaiba ba ang 1.5 oras sa 10 minutong papunta at pabalik ng Divisoria? Tama! Walang pagkakaiba sapagkat ang 1.5 oras ay katumbas ng 10 minuto. O, kaya pa. Tuloy lang natin ang kwento. Busog na busog ang aking mga mata sa dami ng laruang aking nakikita. Sari-sari ang bumabati sa bawat eskinita at kanto. May nabasa akong malaking karatula. Laruang eroplano, 200. Laruang tren, 120 pesos. Laruang kotse, 60 pesos. Laruang motorsiklo, 30 pesos. Saranggola, 20 pesos. Parang gusto kong iuwi lahat. Magkano kaya yun? Mga magkano kaya kung laruang tren,
kotse, at motorsiklo lang ang bibilhin ko. Magkano kaya rin kung 3 tren, 4 na kotse, at 5 saranggola lang ang bibilhin ko? Magkano kaya? Ang dami niyang gusto, no? Ulitin nga natin. Yung una niyang gustong bilhin ay tren, kotse, motorsiklo. Subalit kung bibigyan siya ng pagkakataon, gusto niyang bumili ng 3 tren, 4 na kotse, 5 saranggola. Magkano kaya ang kailangan niyang pera para mabili yung gusto niyang bilhing laruan? Magkano ba ang pera mo, iho? Ang biglang tanong ni Lola. Inabot ko sa kanya ang tig-5 pisong barya ko. Ibinaba niya ang laruang eroplano at saranggola mula sa estante. "O, iho, may laruan ka ng bago?" Ang sabi niya sabay kindat. Napangiti ako. Noong nalipat ng trabaho si tatay, naging madalang na ang pagbisita ko sa bahay ni Lola. Ilang beses na lang sa isang buwan. Minsan, hindi pa. Sa kada bisita ko sa kanya'y hinahaplos ko ang kanyang buhok na ngayon puro puti na. "Hala, bunutan mo nga ako ng itim na buhok, iho!" Ang laging biro niya. Isang araw, pagdating ko mula sa eskwela, ay sinalubong ako ni nanay. "Wala na ang lola mo," ang balita niya. Nagkasakit siya at hindi na gumaling. Kasama na niya ngayon ang lolo mo sa langit. Nalungkot ako. "Huwag kang mag-alala," ang sabi ni tatay. "Babalik siya sa iyong alaala tuwing may isip mo siya." Tuwing gabi, bago matulog, ay pinaglalaroan ko ang laruang eroplanong binili namin ni Lola. Binabalikan ko ang masasaya niyang mga kwento. Sumisilip ako sa labas ng bintana at pinanonood ng mga bituin na kumikindat-kindat sa akin. At paminsan-minsay may mga bulalakaw. Parang mga puting buhok ni Lola na nahuhulog mula sa langit. Oh, nagustuhan niyo ba ang kwento? Nasagutan niyo ba ang lahat ng mga tutuusin o kukwentahin sa loob ng kwento? Aba, mainam naman. Malungkot man ang naging katapusan ng kwentong ito, tiyak na may natutunan. Kaya, habang buhay pa ang ating mga lolo o kaya ay lola, at sino pang mga mahal natin sa buhay, ay bigay natin ang pinakamainam na pagmamahal para sa kanila. Para maramdaman nila na sila ay mahalaga sa atin. At narito naman ang mga naging kasagutan natin sa mga naging kwentahan sa loob ng kwento. Para sa mga iba pang mga kwento, ay tumutok lamang dito sa Sulong Filipino YouTube channel. Maraming salamat! Please like, Share and subscribe